guys, welcome back to my YouTube channel. Yes, ito yung maganda para sa mga gagawin natin today. Kasi gagawa tayo ng rainbow cake. So here's are the ingredients and procedure kung paano po natin gawin ang ating rainbow cake. Easy rainbow cake. So, napakadali lang siya gawin talaga guys. At mag-i-enjoy talaga ang mga bata pag ginawa niyo po ito. So, I hope you like this video.